Good morning mga loading. Ngayon meron tayong magandang pag-usapan na play to earn Ito ay ang Elfin Kingdom Ngayon nasa beta testing pa lang siya Pwede mo na siyang malaro Ito ay free to play Kaso kailangan mo pa rin ng you know, may karga yung metamask mo Para makapaglaro ka dito Bago ko ipakita sa inyo uh, Check muna natin yung kanilang roadmap Ito yung mga team Dito na tayo ngayon First quarter again okay, ng 2022 So ngayon perfecting and internal beta beta testing. Free to play siya, play to earn. Kung gusto mong laruin ito, dito lang sa part na ito, kailangan mo ng Elfin. So, pwede ka makapag-catch pero mas mahirap kasi nasa beta testing pa lang tayo. Meron kasi akong nabili na ni NFTs dun sa Binance. Kaya ginamit ko siya dito. So, ipakita ko sa inyo ah. So, parang mga bot lang ata to pero nabibigyan ka ng reward. So, ang binibigyan ni reward sa iyo is king na token. Ano ba yung king na token? Ito ay parang in-game currency pero Crypto pa siya Nang saan uh, Pwede mo magamit Para makabili Ng mga Pagkain ng Elfin Para i-upgrade Yung Elfin mo Ganun So may dalawang token Ang Meron dito sa Elfin Kingdom Yung Elfin na token Tapos yung King token Ganito lang yung style niya Pag linaro mo to Okay Pag meron ka nang nabili Ng mga Elfins Dito sa Dito sa Binance Okay, i-type mo lang Elfin Kingdom yan Punta ka lang dito sa standard Kung gusto mong makamura ka Or kung gusto mo itong matataas Okay lang din Ultra lang yung nakuha kong isa Tapos uh, first class eh Tapos bumili na ako ng standard Tatlo lang naman kailangan mo So pag-check mo dito Pwede kang makabili na dito Mga... 9 dollars yung isa. Medyo tumas ngayon na price low to high. So makita mo yung pinakamababang presyo dito ng Elfin. Ito, mga 5 dollars, 4 dollars. Pag nabili mo na siya, pakita ko sa inyo. For example, ito bill. Yan, Elfin. So ang gagawin ko buy, di ba? Ngayon, sakali. bye Meron pa akong $10. Ayun. Punta ko sa collection. Paano mo i-withdraw to? Ganito lang. Punta ka dito sa collection mo or kung hindi mo hanap yung collection mo, nasa dito ka sa mystery box, Diba? Hindi mo na-click. So, saan, saan ko makita yung mga nabili ko? So, i-click mo lang to. Punta ka dito. Dito banda. Tapos, user center. Ayun, makita mo yung asset mo dun. Kung bumili ka mystery box. Tapos dito. O, okay, oh, ito yung binili natin. NFT asset. Click mo lang yan. I-withdraw mo siya. So, make sure na mayroon kang BNB dito sa spot wallet mo. Or dito sa Binance account mo. BNB. Kahit eh, $10, $2. Basta meron ka. Ito yung fee na Yung transfer fee. 0.002 or 0.77 dollars. Okay. So, ngayon. Pag di mo nakikita yung wallet mo dito na dapat metamask na smart chain i-add mo lang siya pero meron na sa akin kasi yan you know. so ang gagawin mo add mo lang ganyan BSC confirm hanapin mo yung wallet. Dapat install Metamask pero meron na sa akin. I-reload mo lang siya. Tapos reload. Ayan o. Oh. Even connected na siya. Pero ganun ang mag-add ng wallet. Metamask, confirm, Metamask. Ayan o. Oh. Na-detect niya. Yun, yung Metamask ko. So, ang gagawin natin, i-withdraw natin. Yan lang naman yung address ko. Dapat smart chain ah, hindi Ethereum smart chain. Dun sa Metamask na alam niyo na kung paano mag-add ng network na BSC. Okay? Okay. So, withdraw natin. Withdraw. Confirm. So, kailangan ng code. Phone number, saka email. Phone ko. Hanapin ko lang din sa phone ko. Ganun lang mag ng Elfin. Bili ko yung tatlo kung gusto nyo. Gmail muna tayo. So, Binance. Email. 3302. Ayun. Submit. View history. Ayun. So, meron akong na-withdraw dati. Okay. So, ayun. Processing. Sabi niya. Ito yung bago natin guna-withdraw. Pero naka-withdraw ako ng eto. NFT pack. Itong itong Elfin pack, yung uh, violet saka blue. Okay, tapos isang hindi siya pack kasi binili ko lang din. So, pag ito na withdraw nyo, for example, ito na withdraw nyo lahat-lahat. Withdraw nyo na dun sa address na yun. Ngayon, ang gagawin nyo, i-connect nyo na yung wallet na sa Metamask nyo, yung, yung BSC, kung saan nyo withdraw yung mga NFTs nyo. Tapos, redeem nyo lang siya. So, once na-click nyo na redeem, o makikita nya, malalaman nya kung pumasok na dito yung mga NFTs nyo. So, ngayon, wala pa sa akin kasi hindi pa niya na processing pa lang yung isa eh. Pero pag tignan mo, makita mo yung, yan you know, o. Ito yung mga na-withdraw ko na. Hindi siya nagpapakita dito pero yan yung 3 elfins ko na ginagamit ko dito sa larong ito. So, mamaya, pag okay na to, pag eto sabi completed, magpapakita na yun. Processing pa lang, okay? So, ganun lang ang mag-withdraw. Tapos, punta ka na dito, pwede ka na maglaro dito. Pero, pag gusto mo namang maghanap-hanap ng Elfin, kasi wala kang, wala ka talagang Elfin na nabili, gagawin mo, balik ka dito. So, makita nyo, uh, nasa beta testing pa lang tayo, pero may mga darating ang araw, magagamit ang mga to. Yung, to mayroong shop, talaga dito. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, maghanap ako ng Elfin. So, meron akong ganito. Kaso lang, mahirap makapag-capture eh. So, leave ko muna. Hanap ako ng iba. Ito yung binili ko lang, di ba? Ano bago? Ngayon, pag-capture, sabi niya, di ba? So, i-capture mo siya. So, meron akong times one. Nakita niyo yun. Ibinigay every time mag-login ako, may bibigay sa inyo either violet, blue, or green. So, ito yung gagamitin mong mag-catch dito. Kaso lang, hindi ko muna gagawin yan. So, antayin ko muna makarami ako ng ganito para minsan lang. Tapos, i-tap mo lang yan. Tap mo, tapos catch. Parang click mo lang itong blue kasi yung meron kang times one, ba diba? Merong isa. Isa na elfin catcher. Pag click mo yan, catch. Pag makatch niya, meron kang elfin. Pero pag hindi, failed, sabi, wala. So, hindi ko muna gagawin yan kasi iniipon ko yung blue, green, saka violet. Nakukuha ko every time naglalagin ako. Ngayon, sa mga ganito, wala ka muna bilihan sa marketplace di kasi nasa beta test pa lang. Pero pagdating ng araw, pwede ka nang makabili ng maganito para makapag-catch ka ng Elfin. Okay? Ama nga Nakukuha mo muna to Ngayon pa lang, nakakakuha ka ng ganito pag naglalagin ka everyday. Isa-isa lang. Every login mo, mabibigyan ka ng isang ganyan. Kaso lang, kailangan mo ng katulad nito. Ito. Yun. Pero akong isa. So, completed ko na siya. nag in lang ako. Pero, pag once na-clinic mo yung login, sabi, uh, kailangan mong i-confirm dun sa Metamask mo. Tapos, merong transaction fee. Malit lang naman na BNB token. Ganun ang mag-catch ng Elfin. Punta-punta ka lang dyan. Choo, choo, choo. Oh, okay, So, i-leave ko muna yan. Punta tayo sa, sa dito, dito. So, ito, magagamit pagdating ng araw. Pag open na talaga, pag nag-launch na yung game, pwede kang mag-stake dito sa bank, marketplace, bibili ng mga Elfin. Sa guild, kung Oh, meron kang gustong salihan. Ngayon, punta tayo dito sa battle para ipakita ko sa inyo. Ngayon, nasa level 4, okay? Pero, malalaman mo yung mga kalaban mo dito. So, nasa, yung monster power nila nasa 3,000. Eh ako, pag-check ko, nasa 2,839. So, matatalo ako nito. Ang gagawin ko muna, magpapataas muna ako ng monster power. Paano gawin yan? Balik ka dito. Mag-level up ka. Ulit-ulitin mo dyan. Yung monster power nila nasa 2,350. Mas matatalo mataas So, dyan ako makipag-away. So, makipag-away tayo. Ush. Parang ganyan lang. Parang Axie Infinity, pero mura yung mga mga elfins. Sa ngayon, okay? Kasi hindi pa nag-launch yung game. Pero di natin alam. Pagdating ng araw, makaubusan din. Marami ding bibili. So, ganyan lang. Laruin niyo lang hanggang talunin niyo yung mga monster daw. Lakas nito. Kasi konti Parang yung violet na pack ito naman yung uh, first class ata. Tapos ito yung standard. Patay na to. Okay, so nakita niya Ipakita ko sa inyo. Oh. so, nagle-level up ako. Level 9. Ngayon, nakukuha ko ng coins na king. So, yun na. ni doon. Ngayon, pag i-check ko, tumaas ba ako? Ayun, tumaas na ako. 3017. So, minsan, to kailangan mong ulit-ulitin hangga ba hanggang makita mong tumaas. So, hindi lamang one game yun. Kasi naglalaro ako nung una pa. So, ngayon, pwede ko nang labanan itong ito. Kasi mga 3,000 lang yung power nila. Pero tandaan nyo, eto, nauubos to. Nasa 11 nila ako, so 11 battles na ako dito. Tapos mag -re reset siya after 24 hours. So pwede ako makipaglaban. So pag i-click ko ang battle, mababawasan niya yung isa. So pwede ko na silang kalabanin. Ganyan lang. Okay? Okay, tapusin lang natin to ha. Kaya tapos na. So, nagle-level up naman ako. Ayan, nakita niya. Nabawasan yung, ang tawag dito? Nabawasan. Pero nalang kong sampung be. Okay, sampung na lang. Sa araw na ito. Yung nadagdagan ako ng 10. Ito yung earnings ko ngayon kasi 10 beses ako nakipaglaban. Ganun lang, makipaglaro. okay. So, punta ka dito. So, ngayon hindi pa available sa na ilis sa coin market cap sa coin gecko kasi wala pa dito sa kanilang roadmap wait lang tayo sa kanilang announcement kung kailan maging available din sa mga uh, malis sa coin market cap saka sa coin gecko sinabi ng uh, moderator or admin dito na the token is not out yet be careful with scams okay so <laughs> may nagpapakita dun sa dun sa pancake swap na ito ay out na okay so hindi pa hindi pa hindi pa nag uh, public or hindi pa available yung token kaya kung nakabili ko ng Elfin token, yan ay fake. Okay. Yan ay fake. Uh, basta hindi, basta ang tandaan nyo, hindi pa out yung Elfin token. So, ang uh, available lang muna na bilhin nyo is ang mga, uh, mga Elfins or NFTs. Punta kayo dun sa Binance NFT. So, nakabili na ako na doon. Pinakita ko sa inyo kung paano bumili. Kung gusto nyo pang pwede kayong bumili kung gusto nyo. Tapos, ang maganda kasi dito, um, pagpunta kasi sa Elfin Kingdom, eto, nagkatatapos lang yung AMA nila dun sa CEO, si Juan Ibangon. Lagi silang nag-update ng AMA. Uh, may balita pa dito. So, nakasali yung um, Elfin ng Top Blockchain Gaming Projects. Nakasali siya. So, darating na din yung marketplace nila. Ito yung style don dun sa website mismo. So, pwede ka bumili ng Elfin, hindi lang mang sa Binance NFT, pwede din sa website nila. Lagi silang sila nag-update, uh, follow nyo Twitter nila, in, uh, Telegram, sa Discord para karoon kayo ng update about dito sa si Elfin. Kung gusto nyo yung audit report nila, mapansin nyo dito kung ano yung fix na ginawa nila. So, in-audit to ng BOSIN, Blockchain Security. So, makita mo yung mga fix na ginawa nila dito, recommendation ay binigay ng biosin yung mga uh, code na pangit tapos pinalitan nila inayos nila so mabasa nyo dito so katulad nito uh, excessive administrator privilege pagpunta dito fix recommendation it is recommended to delete the related functions ngayon fix daw inayos na nila so andito yung mga na check ng biosin sa code tapos ipinaayos nila so nakita nyo so ganun lang yung audit report parang ipakita eh, nyo yung mga code na ginawa nyo ipa-audit nyo kung tama tapos yung yung nag audit naman siya yung may credibility katulad nito hindi pa out yung token pero yung pwede ka na makabili ng Elfin at pwede ka na maglaro so yan lang ang ating topic ngayon sa araw na ito kung gusto nyo sumali sali lang kayo pwede kayo magplay pwede din kayo magstake okay stake nyo ang BNB nyo earn Elfin stake nyo BUSD nyo earn Elfin so yan lang muna maraming salamat sa panunod and see you on my next video bye place where they told you what to chase.